Paano ba mag-waterproof ng basement, cistern tank, o ng inyong mga swimming pools? Yan ang malalaman ninyo sa segment na ito. Una natin muna i-consider kung ano ba ang positive side waterproofing at saka negative side waterproofing. Ayan, para mas mabilis ko ma-explain sa inyo kung paano mag-waterproof ng basement or ng cistern tank. Alright, so pag sinabi natin positive side waterproofing, para sa mga nanood na ng mga unang episode namin, ito yung side na saan pumapasok yung tubig at doon din tayo nagpa-waterproof. Ayan, so direct contact ng water ang tawag sa positive side waterproofing. So, yung negative side waterproofing naman, ito yung pagpasok ng tubig, dadaan muna siya sa buhos or concrete bago niya tatamaan yung waterproofing mo. Ayan. So, hindi siya direct contact with water. Ang tawag naman doon, negative side waterproofing. Ayan. So, madalas ang tanong sa amin ay, paano nga ba mag-waterproof ng cistern tank or basement? So, pwede bang positive side? Pwede bang negative side? So, ang sagot po namin dyan ay pwede po yung dalawa. Pwede kayo mag-positive side waterproofing, pwede rin kayo mag-negative side waterproofing. So, ano ba ang normal na ginagawa ng mga tao ngayon? So, ang madalas na ginagawa, traditional method is that kapag may buhos, ginagawa nila is that naghahalo sila ng integral waterproofing or ng admixture para maging integral waterproofing siya. Ayan. Pwede kang gumamit ng torch applied, pwede kang gumamit ng bentonite sheet, pwede ka rin gumamit ng mga cementitious or flexible cementitious, pwede ka rin gumamit ng mga acrylic type, meron ding liquid asphalt. Ayan. Ano ba ang advantage and disadvantage of using integral waterproofing? Okay, ang advantage na to ay meron kang secondary protection. Okay, take note ang sinabi ko secondary protection, hindi siya primary protection ang integral waterproofing. Yung admixture, ang ginagawa niya lang ay binabawasan yung dami ng tubig ng iyong concrete mix or ng concrete design. So, bakit gusto mo bawasan yung tubig? Gusto mo bawasan yung tubig para mabawasan yung mga pores or capillaries ng concrete mix design mo. Ayan. Kasi syempre, pagbuhos mo for your basement or your cistern tank, nag-evaporate siya. So, pag evaporate ng water, meron siya naiiwan ng mga capillaries. Yan. Yun yung mga capillaries na yan, hindi mo maiwasan na meron pa rin papasok na tubig. So, that's why hindi namin i-recommend na yun lang ang primary waterproofing natin. Ayan. So, marami dyan gumagamit mga powder type na admixture or mga liquid type na admixture. But of course, we would recommend na may integral waterproofing ka pa rin. Pero wag lang siya primary. Alright, ayan, malinaw ha. Siyempre, maganda pa rin kung meron tayong positive side waterproofing. Ano lang ang disadvantage? Okay, so sa mga contractors dyan, alam ko, napakahirap mag-waterproof sa positive side, lalo na sa basement or na cistern tank. Kasi that means, kailangan natin ng gumastos ulit. Kasi we need at least probably another extra 1 meter, no, on all sides para lang maka-positive side waterproofing. Tama? And syempre, magastos yan kasi ilang cubic meter na naman ng soil ang kailangan natin tanggalin. So, syempre, una, dagdag sa oras, and then syempre, dagdag sa gastos, and syempre, ang ayaw din natin, paano kunwari, nasira, nagkaroon ng problem yung waterproof mo dahil pag backfill mo, may mga bato na nasugatan yung waterproof mo, then, sayang ang positive side waterproofing. Tama? Alright, so that's why, hindi nila papasukin yung hydrostatic pressure, that's it. Unlike yung si Cristor, Crystalline Capillary Waterproofing, para siyang si Wolverine, di ba? Para siya sa Wolverine, may self-healing properties kasi siya. So, yan yung advantage mo. Kasi si Cristor, nagre-react with free line, alright, ng ating semento. Kasi di ba may capillaries, and then yung free line, nandiyan lang yan sa cement, right? So, kung si Cristor, nag-react siya with free line and water, nagiging crystal siya. Ayan. So, yung crystals na yan will block the capillaries. Okay. So, yung mga capillaries na yan, once na-block, then hindi na makapasok yung tubig. Alright. Kaya, may mga tendencies na kuwari biglang nagkaroon ng movement, may konting cracks na maliliit na hairline, then pwede niya pa rin mag-repair. Mga less than 1 mm, it can still self-heal. Ayan. So, yan yung advantage of using Cristor compared sa mga rigid type na waterproofing. Alright. So, ngayon, panoorin natin.
Ayan. So, yan yung advantage of using Cristor compared sa mga rigid type na waterproofing. Alright. So, may mga nagtatanong sa amin, ano ba ang difference ngayon ng Cristor sa Flexor? Dahil ang Flexor ng Build-Right is also negative waterproofing. Alright. Build-Right Flexor, flexible cement tissues, is designed para sa mga above ground na negative side. Alright. So, hindi ganun kataas ang kaya niya ma-withstand na hydrostatic pressure compared kay Cristor. So, but, syempre, para sa mga above ground na kailangan mag-waterproof sa negative side dahil may mga katabing structures, katabing bahay, or nasa building na hindi nila kayang ma-applyan sa positive side, that's why Build-Right Flexor was created. For below ground, like swimming pool, cistern again, and basement, yun ang recommend namin, yung Cristor, dahil it can withstand around 2 bar pressure for this. Naman yung mga things to consider before applying Cristor, no? Before tayo mag-waterproof ng basement. Number 1, pagbago yung buhos. Okay? Bagong lagay ang ating retaining wall. Ito suggestion namin. Bago ka magpabuhos, ang recommendation namin ay isama na ninyo yung admixture for integral waterproofing. Ang tawag po namin sa Build-Right ay Build-Right IWL. This is an integral waterproofing. This is a liquid type na isasama mo sa concrete mix design mo para mabawasan yung tubig, and then it will form an integral waterproofing doon sa retaining wall mo. Ayan, for your secondary protection. Kung meron mga spalling, we would recommend that you repair using concrete patch V muna of Build-Right para ma-repair yung mga spalling ng retaining wall. Pag meron ka namang mga spalling sa slab, then we would recommend using Build-Right Concrete Patch H to repair this. No? And kung may scaling naman, there are different products like Build-Right 310 Screed to repair this scaling bago natin ma-apply ang Cristor. Para naman sa mga basement or cistern tank na may mga structural cracks. Hiwalay natin yung structural crack na may tubig at may structural crack na walang tubig. Okay, kung walang tubig, then mas mabilis. We can repair this by using injection epoxy. You can use Build-Right Confix IJ to repair the structural cracks. So, medyo tricky part to. Kung may leak, 2 types of leaks. Yung leaks na medyo free-flowing, na walang pressure, then you can use leak plug. Pwede na natin matakpan yung tubig doon. Pero kung medyo may pressure, then you will need to use polyurethane grout. So, this is injection polyurethane, no? Na that will expand, no? Isa pang kailangan nyo palang tignan is yung mga cold joints na mga dugtungan ng mga slab and ng retaining wall natin. So, kailangan natin muna lagyan lahat ng corners na to ng leak plug to make sure na walang chance na may pwedeng pumasok dito sa mga cold joints na to. Dahil ang cold joints na to, yung slab, yung retaining wall, old to new concrete, ano sabi ko sa inyo dati? Sabi ko sa inyo, di ba, hindi didikit yan. Lalo na kung walang bonding agent. So, I presume na walang bonding agent yan. So, malaki possibility na papasok yan sa mga corner joints nyo. So, what we recommend is applying leak plug to block all these joints to make sure na walang seepages ng water doon. Alright. So, applicable yan sa cistern tank nyo, basement, of course, sa swimming pool as well, before we apply Cristor. Ayan. So, si Cristor, very easy to use. It comes in a bag, and we suggest that you use an electric paddle or electric mixer para maganda po yung paghalo ng waterproofing na product na ito. Alright, so sa first coat, you can use a roller or a brush. Bakit roller and brush ang i-recommend natin? Dahil mas gusto kasi natin na to make sure na lahat ng spaces ng basement mo or ng retaining wall mo ay makover ng waterproof, no? So that's why we recommend a paintbrush or a roller. And then bago tayo mag second coat, okay? Sa first coat, we recommend like around 1 mm, and then sa second coat, after 24 hours, you can apply the second coat using a trowel naman. So the trowel, we recommend using around 2 mm na thickness. All right. So after 24 hours, again, then you need to sprayan ng tubig 3 times a day for 3 days. Ayan. So, medyo hassle lang konti, pero okay lang yan. Hindi naman sobrang hassle. I-sprayer lang naman natin ng tubig yan. Di ba? So, kaya minsan marami nagreklamo. Bakit nag-Cristor ako? Tapos pag-apply ko ng pintura, nagbasa na naman. Kasi hindi pa nag-activate yung mga Cristor dito. Ayan. So, kaya huwag kayong mag-worry, no? Kasi minsan, after nag-apply ng Cristor, napapansin nila, after 2 days, or after 1 day, bakit nababasa yung ibang part ng wall? It's normal. Kasi talagang kung may water seepage galing sa labas, and then di pa nagkristallize, hayaan nyo muna mag-crystallize para mag-take effect yung waterproofing. Alright? So, ang maganda rin dito, after mo ma-apply yung Cristor, ang tanong nyo probably, kung basement ba to,
pwede na ba namin itong applyan ng skim coat? Well, actually, ito yung maganda dito. Whether you want to use a tiles or you want to use Build-Right epoxy tank lining, it's up to you. But for me, magastos, at the same time, ang hirap i-maintain kasi pwede magkaroon ng mold, and then what if matanggal yung isang tiles, ang hirap ng maintenance at ang hirap linisin. So still, we would recommend using Build-Right ETL as a coating for this, which is also potable. Ayan. Para naman sa mga swimming pools, then of course, you can apply directly again using your tiles already, or you can again use a coating, diba? Para mas matipid at mas mabilis. So it's really up to you kung ano yung type ninyo at ano yung design na gusto ninyo. Alright. So nandito tayo ngayon. Actually, gusto sana namin maghanap ng cistern tank na project But unfortunately, medyo mahirap lang i-demo. So we decided na gumawa na lang kami ng isang mock-up. Imagine nyo na lang tong setup namin ay cistern tank na naka-cross section, or pwede mo siyang imagine din as basement or swimming pool. Ayan. So, papakita namin ngayon dito sa mock-up na to kung paano mag-apply ng leak plug again sa mga cold joints. At the same time, paano i-apply si Cristor. Alright. Ayan. So, medyo naintindihan nyo na na pwede ka mag-waterproof ng iyong mga underground or below ground using positive side or negative side. Wag lang integral type of waterproofing. Wag lang siya. Pero pwede siya as secondary waterproofing. And also dito niya tutunan nyo rin ulit ano ang difference ng positive side waterproofing at negative side waterproofing. So again, this is Derek Tan. Magtanong para sigurado!